inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Hi, and we're back again and again. Nandito kami ngayon sa Barangay Cablong, Puso Rubio, Pangasinan para ihatid ang sorpresa para kay Sir Renato Navarro na nagsa-celebrate ng kanyang ika-60th birthday. At ang nagpa-sorpresa sa kanya ay walang iba kundi ang kanyang mga anak na si Gracian Marie at Angeline Navarro na nasa Cubao, Quezon City. So ngayon, ano pang hinihintay niyo? Samahan niyo kami at ating tunghayan kung ano ang kanyang magiging reaction sa pasorpresa ng kanyang mga anak. So isa lang sasabihin ko sa inyo, arat na! May i-deliver lang po kami. Ano na lang po? Sir CJ. Happy birthday po. Yan po yung pasurprise po sa inyo para ng inyong mga mahal sa buhay. At po sir, pa-picture po muna ako. Tulog na po yata kayo, sir. Naman po tayo. So guys, pasok muna natin ang handa ni sir para may continue natin yung mga message para sa kanya. Salamat. Nakasurprise ako na. Nagigising ko lang kanina eh. Sabi ni Sige, Bis Uncle, may package si Ryan galing Pundo. Wala, ibang package pala. Sana. Galing mo. Pinagpawisan ako ah. Enjoy kayo. Salamat. Kala ko nakalimutan. Thank you, CJ. Kala ko nakalimutan ko na ako eh. Happy birthday. Okay, salamat. Nahihilo ako. Yan ako. Ayan. So, kakantahan natin si Sir Renato. In 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sir, may ka-wish muna bago mo puhipan yung kandila. Ayan. Pakita ko lang po yung mga message ng inyong mga anak para sa inyo. Ayan, meron silang hinandang mensahe para sa inyo. Ayan po. Hi Rene, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish ko lang always good health. Alagaan mo ang sarili mo. And stay safe always. Okay? God bless. Bye. Happy birthday. Ayan, may pabalon sa'yo. Okay, bye. Happy birthday po, Tito Rene. God bless you po and more blessings and good health po always. Hello. Happy birthday.
Happy birthday, Kuya Rene. Good health and God bless. Ingat kayo dyan. Hi, Uncle Rene. Happy birthday. Mag-iingat ka po lagi. God bless. Happy birthday, Tito. Stay safe. God bless. Hi, Papa. Happy birthday. Happy 60th birthday. Sorry kung wala kami dyan. Pero I hope and pray na alam mo naman yung dahilan kung bakit. Kasi for safety na din natin. Tsaka para ma-safe ka din dun sa Pangasinan compare dito. Hope nagustuhan mo yung pa-surprise namin. Na kahit simpleng surprise lang ay napadama namin na nandyan kami. Na may kasama ka. Enjoy mo yung birthday mo ngayon. Senior ka na. Papa, sana tandaan mo tong araw na tong birthday mo 60. Dapat hindi ka na mag-iinom. Dapat ito na yun yung simula ng pagbabago. No inom, no yosi kasi paedad na, diba? Dapat kailangan looking good pa rin kahit 60 years old. So dapat di na umiinom para bagets-bagets lang, diba? Happy birthday, Papa. Ingat. Magkikita din tayo kapag nawala na yung pandemic. Happy birthday pa. Enjoy mo yung araw mo ngayon and sana kumain ka ng marami na lagi kahit marami ka nang nararamdaman sa katawan mo. And yun na kagaya ng sinabi ni ate, mag-iingat ka palagi and iwas na sa bisyo kasi hindi ka na bumabata. Yung matanda ka na. Happy sweet 16. Ay, joke lang. Happy 60th birthday. Love you. Para maabutan mo pa daw yung pagkasal ni Angel. Happy birthday. Bye-bye. See you. Bye-bye. Ayan, sir, yung mga mensahe sa'yo ng mga nagmamahal sa'yo. Ayan, sir. So, ano naman po masasabi mo, sir, sa pa-surprise nila para sa'yo? Maraming salamat sa mga surprise niyo sa akin. Hindi ko in-expect na merong ganitong surprise niyo sa akin. Marami po sa akin. Thank you, sir. Ayan. In behalf of Surprise Food Deliver ko by Miss Maylene Palabay, Sir Renato, we wish you all the best and sana po kung ano man yung nararamdaman nyo, matanggal na po at haplosin ni Papa God para po ma-enjoy nyo po. Welcome to the dual citizenship, sir. Senior, tsaka Pilipina. Ayan. So, happy birthday po. Light enjoy ninyo ito para po sa inyo. So, ayan guys, sa lahat po ng mag-a-avail ng aming promo package dahil first year anniversary po ng Surprise mo deliver ko, meron po kami mga pack na belt bag, sling bag, 3-in-1 mic at saka 3-in-1 towel. So, ang napili po ni ma'am is itong belt bag. So, ayan sir, sa inyo po yan. So, ayan po. Don't forget to like and subscribe sa aming channel para updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload namin araw-araw. So, lagi lang po tatandaan, keep safe everyone, God bless, and every gising is a blessing. Thank you everyone. Nooy munting bata